And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nagkabalikan kami ng ex kong may asawa na. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Mia. And this is my secret file. I have a partner. Meron kaming isang anak. Almost 11 years na kaming magkarelasyon. Since college pa. Okay naman kami dati. Marami nga lang mga challenges. Naghiwalay na rin kami dati. Pero nagkabalikan. Hanggang sa nagkaroon nga ng anak. Hindi pa kami kasal at hindi pa rin kami nagsasama sa iisang bahay. Nasa kanila siya. Ako naman ay nasa amin. And that works for us. That is okay. But then last year, I discovered something. Nagkaroon siya ng babae. Nagkikita at hinahatid pa niya ito sa sakayan. Nang malaman ko yun, I felt betrayed. Although, kilala ko naman siya eh. Mahilig siyang mag-like or mag-heart ng pictures ng iba't ibang babae. And most of the pictures or posts na nila-like or hina-heart niya, normal lang naman ng mga babae na magaganda. And halos lahat ng mga babaeng nagagandahan siya, ina-add niya. And for me, okay lang yun. Although minsan, nagre-reklamo ako na hindi na ako natutuwa. Pero I can't believe that he'll cheat on me. Then last September, nakachat ko yung girl niya. And the girl even mentioned na akala niya hiwalay na kami. Grabe yung nararamdaman ko that time. Parang gusto kong manakit. Gusto kong saktan sila parehas. Lalo na nang malaman ko na dinadalhan ng partner ko yung babae ng mga pagkain na gusto niya. I was like, bakit ako? Bakit ako hirap na hirap siyang gawin yun? Ba't ako kailangan ko pang magparinig para lang mabigyan? But then we tried to fix everything. He said sorry. At sinabi niyang nadala lang raw siya. Tinry niya lang. We moved on. Pero hindi ko pa rin nakalimutan yun. Then this year, February, umuwi yung pinsan ko and yung asawa niya. Barkada ko na before. They invited me. Barkada na kami since high school. 4 kami. And yung isa, may asawa na. At yun nga yung naging ex ko. Or, let's just say, ex-kalandian. Since hindi naman kami naging official. So going back sa pinsan ko, they invited me. Since matagal na kaming hindi nag-uusap. Nagkaroon kami ng catch-up, kwentuhan, and then tinry na nga niyang tawagan si Leo, may ex-kalandian. He was at home. At sinabi nung asawa ng pinsan ko na pumunta nga dahil o-order pa ng pagkain at kung ano-ano pa. So pinapunta talaga nila si Leo. I never thought na magkikita kami that time. So dumating siya. Wala talaga akong nararamdaman. As in. Kasi alam ko nga na may asawa at anak na. Kasal na eh. At ako rin naman may anak na at partner din. Kaya lang nung nagkita kami, iba yung tingin niya. Hindi ko alam pero sabi ng pinsan ko, iba raw talaga ang titig sa akin. Until kinuha niya yung number ko. Hindi ko alam kung anong pumasok sa akin pero binigay ko naman.
Siguro kasi gusto ko lang din na makipagkumustahan. Then after that day, someone called me. I answered that call at tinanong ko kung sino. And then, si Leo, na nasa kabilang linya. He made sure kung ako nga ba talaga yung nasa kabilang linya. Then nagkwentuhan kami, casual lang na kwentuhan. Ranting tungkol sa kanila ng kanyang asawa, saying na pagod na siya, sakal na siya, na ayaw na niya. Ako naman nakikinig lang, since okay lang naman ako. Baka need niya lang din na may mapagsabihan. So hindi ko siya ginudge. Everything was okay. Hindi ako sweet, pero siya yung sweet. Nakakapanibago kasi before, nung naglalandian kami, hindi naman siya ganun. Pure landi lang. Since mga bata pa rin naman kami that time. And then, nagkaroon pa ng time na bumalik ako sa bahay ng pinsan ko at dumating siya noon. Well, okay lang naman sa akin. Kaya lang, tawag ng tawag yung asawa niya sa kanya. Sabi ko pa nga, sagutin niya. Kasi wala naman kaming ginagawang masama. Pero selosa raw yung asawa niya kaya ayaw niyang sagutin. Then, nagkayayaan kaming gumala. Road trip. Kasi kulang pa raw ang kwentuhan namin. May mga gusto raw siyang ikuwento simula nung hindi na kami nag-uusap. And parang 7 years ago na siya. Nagkita kami. Nagpunta kami sa isang place sa Laguna. Nag-coffee. Kasama namin ang barkada niya. And then nagkwento na siya. At nung nakikinig ako sa kanya, grabe, super laki ng pinagbago niya. Yung kilala ko na dating walang pakialam at akala ko tatamad-tamad, sobrang nagbago na. Simula nung nagkaasawa siya, never siyang nagloko. Kilala siya dati na maraming babae. Ngayon, masipag at maaasahan na siya. Since lagi siyang ginagawang driver ng family ng asawa niya. Tumutulong siya sa kanila at nagbibigay ng pera since wala namang ibang maaasahan kundi siya dahil panganay siya. He even said na kaya lang siya nagpakasal kasi nabuntis nga niya yung babae. At gusto nung side ng babae na magpakasal silang dalawa para matanggap siya. Ayaw niya rin naman na lumaki yung anak niya na walang ama or hindi sila magkasama. Kaya, ganun yung nangyari sa kanila. So, moving forward, wala naman kaming balak na magkaroon ng something or anuman. Kwentuhan lang din talaga. Ako naman nagkwento sa kanya ng lahat ng ginawa ko para sa partner ko. Naging maigpit ako, pero hindi tulad ng asawa niya. Mareklamo ako, pero nilugar ko. Tamad ako, pero pag alam kong kailangan ko ng kumilos, nakilos ako. And as days pass by, nahulog na ang loob ko sa kanya. Gusto kong pigilan nung una. Kasi nga, ganito yung nararamdaman ko sa kanya before. At mali kasi may asawa na siya. Kaya lang, nung time na magkausap na kami, nauna na siyang umamin sa akin. Na nahuhulog na siya sa akin. Napagkwentuhan pa nga namin na before, hindi naman niya ako ganun kagusto. And meron din siyang jowa nun. Pero ngayon nga, sana ako na lang daw. Sana raw hindi muna siya kinasal. Sana raw nagkita uli kami. Kasi naiintindihan ko raw siya. Hanggang sa nahulog na ng nahulog ang damdamin namin sa isa't isa. Nagkikita na kami na kaming dalawa lang. Nagkakaroon na kami ng plano in the future na magsasama sa ibang bansa. Tinatanong ko siya kung mahal pa niya yung asawa niya. Lagi niyang sinasabi na hindi na. Nakikisama na lang siya para sa anak niya. Since bata pa yung anak niya at ayaw niyang siraan siya nung babae sa bata. Ang gusto niya maghintay ako. Kahit anong mangyari, maghintay lang daw ako.
Ngayon, hindi ko alam kung itutuloy ko pa ba to. Since sirang-sira na ang peace of mind ko. Hindi ko alam kung makakaalis pa ako rito. Nasa punto na ako na mahal ko na talaga siya. Hindi ko alam kung mahihintay ko pa siya. Since pasulpot-sulpot lang siyang mag-text. Halos 3 weeks na kaming hindi nagkikita. At ang sabi niya, babawi raw siya. In the first place, hindi ko alam kung bakit ko to pinasok. Hindi ko naman pwedeng i-justify na nagmahal lang ako. Kasi maling-mali lahat eh. Pero bakit kahit mali, nagiging masaya ako? I just wanna share my story since wala ako ibang mapagkwentuhan. At ayokong i-judge ako ng mga kakilala ko. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Mia. At ito ang aking secret file.